Bulag mi sa papa ni Kiim. So, hi guys! So, for today's video, magpa-prank call tayo guys. So, first time kong mag-prank call. Kasi pa-prank call ko yung mga kaibigan ko. Panoorin nyo kung ano yung mangyayari at ano yung sasabihin nila guys. At kung mapaprank ba natin sila. So guys, pa-prank natin sila. Prank call to guys. So, sabihin ko na, maghiwalay kami ni Mark. Dahil sa email or basta ganun. Panoorin nyo na lang guys kung ano yung mangyari. Sorry love. Meanwhile, Parang ang uwi ng anak ko nilagay ko sa mukha, no? Hindi kasi marunong mag-arte-arte. So, ito na nga guys. So yun na nga guys, tawagan natin yung kaibigan ko si Perlin. Maring ko to eh. Kumare ko to. Tawagan. Siyempre hindi nakasave dito yung number niya. Kasi kay mamang to. Loreng? Hello, oh. Busy ka? Ha? Busy ka? Di man. Ah. Naligo na ka? Kuan ba ka na? Nakabasa ka sa akong post? Wala. ginagawa mo. Basahan mo. Kuan ka na. Nagbulag mi sa papa ni Kiim. Nagbulag mi sa papa ni Kiim. Na, uy, di na ako kaya rin. Ta. Naapay rason nga maayo ninyong duha pag uli mo. Pero wala na yun. Ayaw ko sa imong kaugalingon kay kung naapay rason nga igo pa pud kayo idawat pa nimo si Jack na makigbalik sa imo desisyon ni karong kapulaan kay sige luoy mo kayo nga magdako nga walay amahan pero di na jud nimo kaya dito ko kay dito pud imo ipagsisika nimo maulit. Dahil napakoy iingon ni mo ring. Ha? Napakoy i-share ni mo ba? Oh, sige. Prank raman eh. Amo magkaringon. Nagkuwang na? Oo, naka-video ni Bayot. Yes! Dayon, hay sa akong vlog.
sa akong vlog. Tanga lagi kami. Wala lagi kayo bukot. Amay. Nato ka? Lagi ka. Taas kay kag kuan oy. Taas kay kag kadraman, pero tinawag katawa, gamok-mok og katawa. Hay sa akong vlog. Ilang niya. Ilang buwangon. Love you ring. Bye-bye. Love you. Love you. Wala ko kayo. Dito kayo ko. Bantay kang Jack. Patay kayo dyan. Love you. Oh, moto guys, na prank siya guys. Gusto ang daming chika. Meanwhile, Ginagawa mo. Reng, Ay. lagi ka matuon ako. Lagi promise, wala akong nag-joke. Prank di ba? Bantay ka lang ko. Ngano na jud, oy, lisod kay ka i-prank. Paglagot jud ko. So guys, ang isusunod natin na ipaprank yung kaibigan ko na nasa Manila. Dinto siya guys. So, taga doon talaga siya guys. So, tingnan natin kung ano mangyayari. Sana sasagot siya. Kinabahan ako. Hello? Bakla! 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 Ay, pinatay. So guys, ang ine-next natin ipaprank is kaibigan ko din to guys, sa Rainy Girl. Tingnan natin kung sasagutin ba at kung mapaprank natin siya. Hello? Ginagawa mo. Hello, girl. Hello, girl. Sige ka kami. It's me. Oy, manang. Di ko si Ikang, ha? Dili ko si Ikang. Sumbago na ko mong agtang. Busy ka? Dili man. Oh, nalang. Sabi ka na ayun ka sa kuha kape. Gani na namanggugoy problema. Lagi tamo ka, imo kong gipakatawa bisag lang ko kong problema. Ano sa problema ni mo boy? Kuan, nagbulag ni sa papa lagi ni Kiim. Di na ako kaya. Wala ka mabukit nyo dahil dito rin yan. Bana. Di na ako kaya, girl. Sige man. Sige na siyang dulag ML. Ano sa manaw eh? Pero manawag naman ka siya. Manawag pero usahay ra. Ginagawa mo. Ha? Manawag pero talagsa ra. Ano mo yun anak? Ngayon alam mo yung anak. Gani, gusto na ako punan pa namo among anak. Hindi, magtarong ba ka na doon na tuga-tuga mo kagwan. Ina, kung pasarta ko, wala kay time sa kuha. Mag-email na lang kasi kita na eh. Ako man ay makapulagan sa sahay ko eh. Dayon mag-strong na ka. Ha? Dayon mag-strong ka. Oo. Eh, ano, imo ang galing pagkahan siya. Ano, talaga na ka manawa, ganun. Dayon, usaon man nina ako, girl. Tagay na lang ko. Ayaw mo pag-joke ka pa na. Wala ko nag-joke. Ano sa alam? Gabi eh, di ba nangay kog number nimo? Tagaan ko ni Mog. Load? Aklo. Ano ba likod daw? Sa likod sa buta na din, di ba?
Kapag sabot girl, oy. Tuuhon ba ako? Di ko walhon. Ha? Okay daw, magbulag na daw ni. Iyon ra siya, okay, sige, magbulag na ta, may noon. Ay, naku girl, kakapoy sa kinabuhi. Ginagawa mo. Pinalalim ka na bang may anak na. Mo jud girl, pag human sa tanan, Kaya isa sa ito yung ulag kay na. Ayun lang sir. hindi, napa ko iingon girl, napa ko i-share. Girl, prank ra ni. Giprank ti ka. Ito o ka? Patay din ko. Naga naman Perlin. Ay, bantay jud ka. Pwede po niyang drama, Diyos ko. Kataas sa iyang drama, girl. Pamatay-matay. Meanwhile, So guys, ito kaibigan ko din to. Boardmate ko siya nung college, guys. So mabait to, sobrang bait nito. So tawagan natin. Yung ay may ano din to, guys. May YouTube channel din to, guys. Siya yung laging tumutulong sa akin, guys. So subscribe niyo din siya, guys. Tatawagan natin, guys. Kung sasagot pa, guys. Nanghingi ako ng number sa kanya kagabi. Ngayong umaga pa nag-reply. Hello, be. Oy, be. Busy ka, be? Ha? Busy ka? Hindi naman. Ah, Abang-abang ko. nag-abang ka sa live ni Miss Bam? Oo, lulag daw sa dili. Wala na ba ako kabalo, be? Ah, Pait ka akong kinabuhi, be. ano ba? Nagbulag mi sa papa ni Kim. Kapoy na kong sinabot, be, oy. Ay, pagod na siya. Ha? Pagod sa? Sugot raman pod. Ambot, ba sinuas siya ganahe? Kaya nga, buwan nga naman ang sinigawayan. Agyan ang sigdulag ML. Nainanay na, si kamot mag-LDR mo. Ito dun kayo na. Lagi, be, oy. Gikapoy na ko, big. Sinabot. Kay malain mo, pag ilang batasan, anak, kadabang mo gabad mo sila. Lagi, jud, be. Hindi, muna dyan sila. Muna na akong matikdan, bitaw nga, mamaot yung batasan, kanang mainit ng ulo. Nalagi, be, oy. Kapoy. Sabot. Din, isugot siya isa. Isugot raman pod siya, be. Isugot na na pod ko. Di, yun, kabaloy mo mama. Wala pa gani, be. Ambot ang tawag pag-ingon. Oy, kaya nga ko din yun, araw ko yung baby. Lagi. Okay ra, kaya ra man po na buhion si KM. Noon, kaya raman. Kaya nga ko, bilisat at lagi nag-LDR. Ha? Sige, pag-UL. Lagi jud bi oy, ambot lang. Kaya na ta ipalit sa ML, ha? Wala sa time ni mo? Wala be. Inana silang adik ko, dili. Naman sa'yo, uban nila, di ka ba lubitaw mo? no, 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 Be, no. dapat jud ingon nimo be. Be, Oy, dapat jud ko iingon nimo. o sama? Nagprank call ko. Ayun. Kung nagkakaway lagi ka mo drama. Sabi niya seryoso na ko. Kagwang karon ito nakuha may kay kamot. Diyos ko, ganyan ako kinatawa, be. Banana pa Luis Tingog. Una na akong giprank ninang ni KM gihapon, si Perlin. Tapos, naprank siya. Ang ikaduha si Giselle Baso. Kaila ka? Oo.
Oo, ninang gyapon tong kiim. Dili ma-prank. Dito, oh. Oh, dito siya mutuo. Sige, be, bye-bye. Hay sa prank. Bye, ako may na-prank to yan eh. Gabi. Bye-bye, B. Bye-bye. Tawag-tawa ako kasi nga, ang haba ng kwento nila. So, mababait din naman pala yung mga kaibigan ko, guys. Narinig nyo naman kung ano yung mga sinasabi nila. Tawag-tawa talaga. So, guys, naprank natin sila. Kala talaga nila totoo. So, maraming salamat sa mga nanonood at sa mga nag-subscribe. Thank you, guys. Love you all. Wait a minute.